What's up mga papi? Exciting ang araw na ito dahil makakasama ko ang ilan sa mga kilalang content creator or influencer dito sa Bicol. Because we are invited na i-promote ang isang natatagong paraiso na matatagpuan lamang sa Calabanga, Camarines Sur, ang Kawit Island Resort. Tawid dagat tayo mga papi, kaya naman sobrang exciting na ng adventure natin ito. So babiyahe ako for at least 30 to 40 minutes from Naga City going to Barangay Cagsao, Calabanga, Camarines Sur. Ito Kawit Island, ito na ata. And from Barangay Cagsao, ay boat ride naman tayo mga papi for at least 10 to 15 minutes. Pakita tayo ng pagkababa. Para marating natin ang napakagandang Kawit Island Resort. Very accommodating na mga staff nila mga papi. Kaya naman wala kaming ibang iisipin kundi ang mag-vlog, mag-relax at kumain. At take note mga papi, wala rin kaming babayaran. O diba, ganun sila katindi mga papi. Kaya ano pang hinihintay nyo mga papi? Tara na at samahan nyo kami sa napakatinding Kawit Island Adventure 2024. Nandito na tayo mga papi sa Kawit Island. Napakaganda. Tara. Dito tayo mga papi. Pwesto tayo dito. So pwede kayo magpabook dito mga papi. May mga rooms sila dito. Pwede kayo mag-overnight, pwedeng maghapon or ilang araw. Ito yung mga kwarto nila sa taas. Ayos. So malaki yung lugar dito mga papi. May pool ka mo ano boss? Opo, meron po. So may pool area sila dito. Tingnan natin. Punta tayo dito sa gilid. Nice. Pwede tayo dyan oh. Perfect spot. Ganda ng lugar. Ayos. Nice one. Ito yung pool area nila. Ayos ng view oh. Wow. Ito pa, may mga rooms sila dito. Rooms nandun pa. May mga cottages sila. So para may mga hut din. Pwede kayong pumunta dito mga papi. Napakasarap, napakaganda ng lugar. Kung gusto nyo makalayo-layo sa ingay ng syudad. Napakalapit lang, 30 minutes. Mga 20 to 30 minutes nandito na kayo. Sa Cagsao kayo bababa. Kawit Island Resort. Tapos siguro mga 10 minutes na bangka. Okay na. Kasi yung view. Yun yung Isarog. Ayan yung view. Diba? Alright. So mag-iikot-ikot muna tayo. Ayan yung mga ano nila oh. Mga cottages. Kawit Island. So hanggang dun. Ito mga cottages lang. Ewan ko kung magkano yan. Tanong natin mamaya. Tapos may room dito. Napakatahimik ng lugar. Ang pinakagusto ko dito mga papi, ito yung lugar na pwede ka makapagpahinga. Kasi alam naman natin summer season na, napakadaming tao na pupunta sa mga resort. Kung kayo ang vibe na gusto nyo yung ano lang, yung medyo tahimik, pamilya nyo lang, mga ganyan, dito maganda dito kasi hindi crowded, diba? May mga rooms pa dito mga papi. Yan.
Tignan nyo naman ang vibe dito, oh. Napakatahimik, pwede kayo maglaro, mga anak nyo, mga tropa nyo, di ba? Kailangan nyo lang talaga magpabook para alam nyo kung kailan ang matao tsaka ang hindi. Tignan natin kung bukas yung rooms. Bukas kaya to? Tao po. Ito yung room nila. Tao po. Papaalam muna tayo, baka may tao dito. Baka trespassing tayo. Boss, pwede maglaog? Yes. Thank you. Ilang ko lang. Nice. Wala naman sigurong tao. Wow. Ganda dito, no? May veranda pa dito, mga papi. Ayan yung view dito sa villa. Ito ang pinakagusto kong villa kung kukuha ka. Kung kukuha ako ng villa dito, ito maganda. Yan. Mga sopa. Diba? May rooms. Tignan natin, bukas daw ito eh. Ah, okay. Walang ilaw. Wala pa sigurong kuryente. Ito yung room nila. May aircon, CR. Ito yung isang room. Ayos na din, no? Ito pa. CR nga ba to? Oo, CR. Nice. May closet, mga. Okay na okay. Tapos yung bubong niya, mga papi, kung mapapansin nyo, nipa yan. So expected na hindi siya mainit kapag tirik ang araw. Diba? Nice. Siya, may ihawan. Pwede kayo mag-trip dito, mga papi. Ihaw-ihaw, mga ganyan. Ito yung gusto ko. Tahimik lang. Hindi masyadong crowded. Yan, pwede kayo mag-ihaw. Punta tayo sa kabila. Tayo dun sa kila Maugma TV, kila Aning, tapos kay Boy Lodi. Nandito sila. Wala akong tsinelas. Putang ina, sakit. Kuya. Hello. So nagluluto sila dito. Tingnan natin. Ano niluluto nito, kuya? Lupia. Pansit. Ayos. Lupia. Ano to? Pampansit? Pangsahog? Ayos. Panirao na lang, sir. Ayos, waga. Oh, tignan nyo dito. Ito lang silang luluto. Pwede magpaluto digdi if ever. Kapag Ay, may mga menu ka mo. may menu po kami, sir, pero inaalaw, ano mo na lang, suggest mo na lang na Magdara. magdara na lang para makalas po kami. Ah, okay. Ayos, ano. Solid. May mga nag-overnight man. Apo. Pero me. Ganyan po week na paabot, may overnight kami po hanggang Sabado. Ayos. Hello. Nakakatakot. Laki ng aso po. So ang rate nila, mga papi, 850 pala yung cottage. Yung parang kwarto doon 3.5. Tapos sa taas, yung mga rooms na parang villa, 8.5 daw. Okay na rin. Okay na siya kung grupo kayo. Sulit na.
Dito tayo pesto mga papi. Up. Shit. Sarap. So ayan yung yuko mga papi. Diba? Tapos nasa duyan lang tayo. Basta mga patuwad-tuwad. Ikaw na lang kaya, Ning. Ay, hindi. Lagan mong baybay ang... Oh, nagkukuruntentan po Dahil sila. mo na inagos, dahil mo na inagos. Dahil mo na pag-inagos. Kontentan. Content, ha? Kayo, kuya. Pagluto Ay, nga sa na akin? siya. Oo. Tapos na ako. Ayaw, mag-content tayo. Kayo, okay naman. Di man siya nagba-upload arog ka yan. Ayun, ay, pala, mga... Happy na kami na nailing mo kaming happy. Yan. Yan, garo kayo ni Damon maugma. Yung gayo pan si Mana nito. Gagawa kong reels mamaya. I-promote ko yung ano. Thank you. Pa-follow natin. Marami akong mga taga-video. Ay, bailong tato. Ayun. Let's eat. Ano? Uy, gulay. Uy, adobo. Adobo si Ramon. Kuya, nasa na yung anak mo, gutom na bagay yun. Kain tayo mga papi. Tent hours dito mga papi, ano. Ayun ang kukulit. Nakakatawa. Kasi umaugma TV, umakyat na ng puno ng nyug. Tang iya. Solid. First time ko makakita ng mga nagko-content na ganito. Nakakatawa talaga. Entertaining eh. Pati nga sila kuya nandun, oh. Nanonood sila. Manonood tayo mga papi kung paano nila ginagawa yung mga content nila. May nag-uusap-usap na sila, parang gumagawa sila ng eksena. Nice low! Bawas talaga sa iyo. Pareho man lang kaya ang quality. Okay mga papi, so we're gonna bounce. Uwian na. Hello ma'am. Hello! Kay Daddy Moto! Daddy ko yan! Sobrang guwapo! Guwapo! Alright, so uwian na mga papi. So mag-aalas 4 na.
Hindi na. Lampas alas 4 na mga papi. So, boat ride again. Papunta kami dun sa mainland. Tapos doon na lang kami magbibihis. Tapos, bounce na uwian na. Alright. Let's go. Ingat ka mo ha. Ingat. Ingat ha. Okay. Sige, bye-bye. Ingat. Alright mga papi. Let's go home. Napakalupit ng samahan. Napakagandang experience ng nangyari mga papi. Dami nating nakilala. Dami nating nakasama, di ba? Tsaka importante doon, marami tayong natutunan galing sa mga kapwa natin content creators. Mga tips. Tsaka kung paano ayusin yung channel natin, di ba? Yun yung pinaka mababaong ko sa ride na to eh. Tsaka syempre yung yung memories, yung pinaka importante. Yung memories na nakasama natin yung mga content creators ng Bicol, di ba? Alright, so I think that's it mga papi. So sana nag-enjoy kayo sa napakasarap at napakagandang adventure natin ngayong araw. So thank you Kawit Island sa pag-invite sa atin na ma-experience yung ganong klaseng event. So thank you very much sa first time experience na nakuha ko galing sa Kawit Island mga papi, di ba? Napakalupit. So balik na tayo. It's time to go home. So please do like, comment, share, and subscribe na lang mga papi. And then follow nyo ako sa Facebook, TikTok, and Instagram para naman updated kayo sa mga i-upload ko. Alright. So hanggang dito na lang. Ride safe and peace out sa inyong lahat. Peace. Let's go.